sinasabi ng mga guy friends ko about sa kanya. At kahit tanungin mo lahat ng bouncers dito, maluloka ka sa kababalaghan ni Trixie Engano sa bawat sulok ng club na to. What happened between us? Trix, it was just sex! No! You raped me! Rapist ka, Ina! Liar! Rapist ka! Ni-rape Liar ka! Your Honor, we object to the continuous showing of these videos. The victim is clearly aggravated by this trauma. Furthermore, these statements and these videos presented in court today in no way prove na inosente ang akusado. You just showed me your true self today in court, Attorney Matias. Basura ka din pala, katulad ng mga pipitsuging abogado na kilala ko. You did really well kanina, Lilet. Ayaw lang umami ni Cons, pero impressed din siya sa'yo. Bullseye eh. Sapul si Trixie kanina. Sirang-sira na si Trixie. Sino pa maniniwala sa mga sinasabi niya? Pero hindi naman po napatunayan din na hindi na siya ni-rape ni Ina. Exactly. Since wala namang video na nagpapatunay what really happened in the room, what we have to focus on is destroying Trixie's credibility. Pero hindi po ba sobra-sobra na yung paninira natin sa kanya ngayong araw na to? Hindi. Pinapakita lang natin yung tunay na Trixie sa judge at sa mga tao. Don't tell us, kumakampi ka na sa kanila ngayon. I know it. Hindi naman po sa ganun, CRD. Nasa panig niyo pa rin po ako at hindi po magbabago yun. Naisip ko lang po, baka may iba pang paraan para maipanalo natin tong kaso. Tulad ng? You see, there's nothing we can do here but really ruin her credibility. And since you can't sit on the witness stand, I was thinking that we should have Cess do it. Pero CRD, Lilet, ang layunan ng hakbang na ginawa natin para sa kasong ito. Ilabas na natin ang lahat ng bala na meron tayo. Please, Lilet. Kailangan ba talaga, Lilet? Kasi sa lahat ng pinagdaanan ko, parang hindi ko pa kayang umapak ulit sa korte. naiintindihan ko po kayo, Tinang. Tsaka maski naman po ako eh. Ayoko na madamay pa po kayo sa gulo ng kasong to. Pero sinasabi ko pa rin po sa inyo ngayon dahil nakiusap po si Carlo Reyna sa akin. May papaliwanag ko na lang po ulit sa kanila. Lalo pa po ngayon, malapit na birthday niyo. Ayoko naman po na ma-stress pa kayo. Nahihirapan ka na ba dyan, anak? Alam ko naman po, Tinang eh. Alam ko naman po nung simula pa lang na hindi magiging madali ito. Pero, ayun po, ramdam ko na yung hirap at sakit na nakakita kong dinudurog ko yung sarili kong ama at kapatid. Siguro po kasi sa kabila ng mga ginawa nila sa akin, sa puso ko, Alam mo, anak, napakalaki ng puso mo. Napakaganda ng puso mo. Ramdam ko
na meron pa rin pagmamahal dyan sa puso mo para sa kanila. Pero, bahagi ng pagmamahal ang sakit. At masakit ang pinagdadaanan nyo ngayon para itama ang mali. Alices? Oh, Alices? Bisita ko kayo. Lilet. Ma'am Patricia. Ano po ginagawa niyo dito? Tsaka bakit po kayo umiiyak? Lilet, alam ko pagkatapos ng lahat ng mga nagawa ko sa'yo, hindi mo na ako dapat pakinggan pa. But I am here as a mother. Lahat na nangyayari kay Trixie, hindi ko na kaya. Please make it stop, please. Please, Lilet. Nagmamakaawa ako sa'yo. Nagmamakaawa ko sa'yo. Do it for your sister. Wasak na siya. Please. Alam ko na sa kabila na nangyari sa ating lahat, mahal mo pa rin siya. Please. Please help us win this case, please. I'm sorry po, ma'am, pero hindi ko po magagawa yun. Pinagtatanggol ko lang po yung kliyente ko. Kung gusto niyo naman pong matapos na to, pwede niyo naman pong iurong yung kaso eh. Iurong? What about Trixie? Pero ma'am, hindi po siya nagsasabi ng totoo. Hindi po pwedeng makulong ng isang inosenteng tao dahil lang sa paghihiganti niya. No! Ikaw, Lilet, ang naghihiganti! Lahat ng ito, parte ng paghihiganti mo sa aming lahat! Kaya nakakaya mo magsinungaling! At saktan si Trixie ng harap-harapan! Hindi po totoo yan. Stop lying! Sandali nga ho, Ma'am Patricia. Baka nakakalimutan nyo. Nandito kayo sa pamamahay ko. Hindi sinungaling si Lilet. Si Trixie ang sinungaling. Mga wala kayong utang na loob. Umalis na lang ho kayo. Kung magsusumbatan na lang tayo. Baka nakakalimutan nyo. Kayo ang maraming pagkakautang sa amin. Lalo na kay Lilet. Kung hindi pa ako kayo aalis sa pamamahay ko, kayo naman ang kakasuhan ko ng trespassing. Sige na ho. Umalis na ho kayo. Ayan ho. Layas! You will regret this! Akala mo kung sino? Siya pa ito ngayong galit? Sana hindi niyo na lang po pinatulan. Total, ako naman po yung pinunta niya dito. Sana hinayaan niyo na lang ako makipag-usap sa kanya. Hindi, Lilet! Kulang pa yun! Naalala mo ba? Nung pinalayas ka niya, iniwan ka niya mag-iisa sa kalsada! Napahamak ka pa nga, hindi ba? At lahat yun nangyari dahil sa kasinungalingan ni Trixie! Trixie, could you stop drinking? Please?
Patricia, saan ka galing? It doesn't matter. I'm home now. God, drink alcohol. Gusto ko lang malaman to, Trixie. Did Ino really rape you? Patricia, come on. Or are you just telling us lies all this time just to get back at him? How dare you ask me that, Mom? Of all people, ikaw yung inaasahan ko na maniniwala sa akin hanggang dulo. But it looks like you've given up on me. Trixie? Trixie, come back! I'm sorry! I'm sorry! Ramir, ano ba talaga? Gusto ko lang matapos na lahat ng ito. Parang habang tumatagal, hindi ko nakilala yung anak natin. Siya pa ba yung anak na pinalaki natin? Parang habang tumatagal itong kasong to lalong lumalala. Pero ito yung justice na deserve ng anak natin. Pero totoo ba ang lahat ng ito? Ang dami nagsasabi sa akin na hindi raw totoo yung mga paratang ng anak natin. Ano pagpapatuloy pa ba natin itong kasong to? Ano? Saan siya mapupunta? Anong mangyayari? Sino mga nagsasabi niyan? Bakit ka maniniwala sa kanila? Alam mo, mag-withdraw na lang kaya tayo. Mag-withdraw na tayo para wala nang ilalabas pang defense yung isang side kasi pag tinuloy natin to, mas marami pang malalang sasabihin sa atin. Patricia, huwag kang maniniwala sa mga taong nagsasabing hindi nagsasabi ng totoo si Trixie. They just don't want us to withdraw from this case. They want to ruin our family. Family? What family? Nakaka-istorbo ba ako? Mukhang lahat kayo busy-busy pa rin. Pinagluto kita ng pananghalian mo, kaya dinala ko na dito. Ito, ha? Salamat po, Tinang. Nag-abala pa po kayo. Pwede naman po kung kumain dito may mabibilhan naman po ako. Ikaw naman, gusto ko lang makasiguro nakakain ka. Kasi mula pa kagabi, wala ka nang ganang kumain. Tapos kanina namang umaga, nagmamadali ka. Halos hindi mo nagalaw yung plato mo. Masyado lang po talagang maraming iniisip dun po sa kaso Nako, lalong hindi ka makakapag-isip kung walang laman yung tiyan mo. Alam ko na kung bakit may pakain. Anong alam mo? May pakain kasi malapit na po yung birthday mo. Tinang ako nga dapat yung magbibigay ng regalo sa'yo Ay naku, Lilet. Hindi ko na iniisip yan. Alam mo naman, wala po ng mga kasambahay tayo sa mga ingano. Ayoko na ng ganyan. Matanda na ako. Hindi na kailangan yung mga handa-handa. Pero, kung mag-wish ako para sa birthday ko, yun ay sana mapanalo mo yung kasong hawak mo ngayon. Yun ang gift mo sa akin. Pinapabango nila si Trixie sa presentation nila. They portrayed her as hindi sinungaling. Kaya dapat sirain talaga natin si Trixie that she's a spoiled brat and a liar. At si Ces lang talaga ang naiisip ko na pwede nating ilagay sa witness stand to do that. Pero ayaw niyang tumistigo, di ba? Kala Rena, pinapatawag niyo daw po ako? Si Tinang Ces mo, andito di ba?
Magandang araw po, Ka Lorena. Attorney, pasensya na po kayo kung binisita ko si Lilette sa oras ng trabaho. Ay, hindi to tungkol doon. Maupo ka. Sige, pag-usap muna kayo. I have something. Sa totoo lang, buti nga na bumisita ka dahil meron sana akong hihilingin sa inyong dalawa ng Lilette. Nung hindi pa pinapanganak si Trixie, namasukan ka na sa mga engano. Tama? Na subaybayan mo yung mula nung pinanganak siya hanggang sa lumaki si Trixie. Hanggang sa umalis na po kami sa mga engano. With those years na nasa mga engano ka, kilalang kilala mo si Trixie. Alam na alam mo na sinungaling siya. Sis, kaya nga gusto sana kitang ilagay sa witness stand. Pasensya na po, Ka Lorena, pero napag-usapan na po namin ito ni Lilette. Sis, alam mo na sinungaling si Trixie. Makakatulong ka na maipanalo ni Lilette yung kaso niya kapag napatunayan mo yan sa korte. Pasensya na po, pero hindi po ako pumapayag. Lilette, pwede bang iwan mo muna kami? Hindi ka ba naawa sa akin? Yung dinadala ko bilang isang ina. I cannot afford na basta nalang makulong ang anak ko nang dahil lang sa Trixie na yon. Dahil sa pagsisinungaling niya. Please, nakikiusap ako, nagmamakaawa ako, sis. Pumayag ka na. I don't want to say this, but I have been helping you and Lilette all this time. Nakapag-aral si Lilette at naging abogado. Pati sa paglaya mo. I did all that because you and Lilette mattered to me. Kaya sana wag mo naman akong pagdamutan. We need your help. Kapag manalo si Ino, karangalan din yon para kay Lilette dahil napalaya niya ang isang inosente. Sis, my son is innocent. Tama nga po kayo. Hindi nga po kayo nagdamot sa amin ni Lilette. Papayag na po ako, Ka Lorena. Testigo po ako. Sarap. Inang, bakit po kayo pumayag? Titistigo po kayo kay Trixie sa korte. Anak, naaawa kasi ako kay Ka Lorena. At naiintindihan ko siya bilang isang ina. At nasaktan din ako sa ginagawa sa'yo ng mga engano. Lilette, ha?
kung susumahin mo lahat ng pang-aapi nila sa'yo, sa atin, at sa ibang tao, dapat mo lang na gawin to para magbago na sila. Pero Tinang, Lilet, hayaan mo tumulong kita, anak. hindi po magiging madali ito Anak, matanda na ako. Kung ikaw na bata, naninindigan sa tama. Oh, di dapat mas lalong ako. Kung kaya mo silang harapin, kakayanin ko silang matanggal. Kinakabahan pero kaya ko to, nak. Thanks again for agreeing to do this. Don't worry. Nandito kami ni Lilet para lalaya ka. I can't believe you're doing this. Ako rin si Ramir. Hindi ko akalain na darating ang panahon na magkakaroon kami ng pagkakataon para makakuha kahit paano ng konting hustisya. Sa lahat ng kasamaang ginawa niyo sa amin, lalo na kay Lilet. Tama nga ba? You're doing this to ruin us? Kung titignan niyong mabuti, hindi ko sinisira ang pamilya niyo. Bagkus, inaayos ko. Sa mahabang panahon, naging pugad ng kasinungalingan pamamahay niyo. Sinimulan mo, Ramir. Sinimulan mo nang ipago ng anak mo, si Lilet. Ngayon, anong klaseng ama ka ba talaga? Kung kukonsintihin mo ang malaking kasinungalingan ni Trixie. I'm not lying! Sige, subukan mong saktan ang Tinang ko. At anong gagawin mo? Hindi pa ba sapat na pinahiya mo kami? Matapos ng lahat ng efforts na ginawa namin para matauhan ka? Nako, tama na to. Let's go in. Sa loob ang totoong laban. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God? Opo. Masaya na kayo? Nakasira kayo ng reputasyon ng iba? Pagsisisihan niyo yung ginawa ninyo sa amin. Gagawin ko ang lahat para pabagsakin kayong dalawa. Mukhang paalis na sila. Perfect. Sundan mo. Sirain natin yung celebration nila. Ba't ganyan yung mukha mo? Tiger mode na. Pakiramdam ko kasi manganganak pa yung mga nangyari. Tatakot ako. Hindi ako papayag na pagkatapos ng lahat ng nangyari, mauuwi lang sa wala ang lahat. Ay! May sunog!